Hi guys! Welcome back to my channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So today's video ay... Oh my God! No. Naiiyak ako. Alam nyo ba? Oh, shout out sa manok. Grabe ang manok dito sa amin. So guys, wait. So guys, I'm back. So, if hindi nyo pa na-subscribe nga pala yung channel ko, paki-subscribe naman po. At sana i-click na rin ang notification bell para friends tayo, ganyan tayo ka-close. Char! So, ito na nga guys. Uy, nainis ako sa manok. Wisit talaga ang manok. Ay. So, ngayon, ito na nga guys. I'm so happy to share with you all. Char! I'm so happy to share with you all that my pin has finally arrived. Char! No, so ito na siya guys. Oh, nakiki-shoutout yung manok sa Google AdSense pin ko. So guys, alam niyo, naiiyak ako. Grabe. Dumating siya kahapon, February 4, 2021. So, bali, pero natanggap yata dito sa post office dito sa amin, January 29, 2021. So, buti na lang at hinatid agad doon sa pinagtatabahuan ko. Kaya, I'm so happy guys, you know. Alam nyo ba, nakakaiyak kasi, October 6, 2020, yung first email nga ni Lolo nga pinadala nga daw yung Google AdSense pin. So, sabi ng mga iba, basta Philippines daw, ang tagal daw dito sa Pilipinas mararating. So, kaya, sobrang nakaka-pressure talaga at nakakaiyak, you know. Kasi nga, magsi 6 months na yata. Yung Google AdSense ko, naka-red na siya. Sabi niya, noong January 2021, sabi doon, na you have less than 1 month to receive your PIN. Wala, ang ingay talaga ng manok. Less than 1 month na daw. So, naratol na si Hangal guys. Nag-PM na tuloy ako kay Boss RG. Boss, ma-demonetize na yata ako kasi you know, wala pa akong alam sa mga ganyan. So, naratol ako. Naloka ang lola nyo dahil nga naka-red na yun. Less than a month na daw. So, yun na nga. Mag-storytelling muna ako guys ha. So, noong January, PM ko na lahat yung mga kaibigan ko sa mga YouTube. Sina Boss RJ Maglangit, sina Jing, sina Lerens, at si Ma'am Sophia yata yung, basta, nagtanong-tanong ako, Diyos ko, ano ba itong mangyayari? Mademonetize ako, wala akong pin na ma-receive. Tapos, paulit-ulit akong bumabalik sa post office namin dito sa Zamboanga del Norte para lang mag-follow up sa pin. Kaya, sobrang, hindi na talaga ako nag-expect guys na dumating siya kasi nga sabi nila, sobrang tagal dito, ma-expire na yata yung ano mo. So, hindi pa darating yung PIN. Nag-second request, nag-first request pa ako kasi bala ko mag-manual na lang kasi yun talaga ang mga advice ng mga QYT YouTube friends namin, maraming nagmamanual na. Kasi problema talaga dito sa Pilipinas. Tapos bukid pa tong sa amin, probinsya pa, so hindi na talaga ako nag-expect na darating siya. Kaya sobrang happy ako at pagdating kahapon, so wait lang. Nung first request ko ng PIN sa December pa, so October, November,
December, mag 3 months pa, saka pa lang ako nag-realize na dapat mag-request na pala ako. Pero hindi ko pa alam noon before nung mga November, di ko pa alam na mag-manual ng ganon. So, napanood ko na yung mga vlog ng iba na ganit nga, pwede pala mag-manual. So, bala ko mag-manual na talaga. So, December pa ako nag-first request. So, pagka January 16, second request. Akala ko, third request na yung second request ko. Tapos na nag-pin troubleshooter na ako. Ay, hindi pa pala pwede. Natawa nga si Lerens kasi tinuruan. Sobrang thankful po ako kay Lerens Foot. Say thank you kasi siya talaga sa akin, naggabay kung paano mag-manual sana. So, kung gusto niyo malaman kung paano mag-manual ng walang pin, panoorin nyo lang yung video niya na vlog niya. Lerens Fit ang kanyang channel. Nandoon ang kanyang video na kung paano mag-manual ng walang pin. So, sobrang nakakatulong talaga siya sa mga walang pin pa. So, second request po. So, mag-third request na sana ko. Kaso, sabi ng Google AdSense, February 4 pa daw dapat ako mag-third request. So, kahapon is February 4. Nag-request ako 8 a.m. Pagpasok ko agad sa trabaho, nag-request ako. Sabi ko, excited na ako. Kasi kinakabahan na talaga ako, guys. Kasi yung iba, wala namang sinabi na you have less than 1 month na lang daw. Wala naman daw. Ako lang talaga sinabihan niya ng ini-email ni-notify niya ng gano'n na you have less than 1 month. So, grabe na kayo ka-pressure ang akong agtang. Grabe na ka-pressure ang kunot ni anak na. Hindi talaga ako sabi ko, wala na talagang pag-asa to. So, February 4, kahapon, 8 a.m., nag-request na sana ako. Kaso, sabi naman noon, pag-request ko, submit pin. So, sabi doon, hindi pa daw pwede, February 4. Sabi ko, mamaya na lang siguro, mga 3 p.m. Kasi, ano ba yun si YouTube? O, hindi man updated sa date. So, sabi ko 4 p.m. Tapos, hindi ko in-expect, guys. Yung kasama ko, binigay niya sa akin mga 10 a.m. Sus, Diyos ko, ang akong heart, grabe, guys. Nagpurugtog ko nga, as in. Hinabol ko pa sana yung mailer, yung nagbigay na post office man na. Ay, sir, thank you. Mag-thank you pa lang sana ako. My God, grabe. Grabe, ang saya ko, guys. Nanginginig talaga ako. Halos maiyak ako. Tapos panay panguros jud nako. Lord, thank you. Thank you na binigay mo na timing talaga na mag third request na sana ako. Pero dumating siya sa tamang oras at tamang panahon. Achar! Naiiyak ako, guys, kasi hindi ko naman talaga in-expect. Ito talaga yung mga after mo ma-reach yung 4,000 watch hours and then subscribers mo. Ang hirap kaya ng YT na hindi yung mga small YouTuber na katulad ko na hindi naman sikat. Grabe yung mga effort at mga pinagpuyatan natin na paghihirap natin na para lang ma-maintain yung ng channel natin, no? Sino ang mga nakarelate dyan? Grabe na yung mga paghihirap natin pang premiere. So, best siya blessing sa atin na dumating yung Google AdSense pin. Kasi ito talaga yung parang reward sa atin ba sa mga pinaghirapan natin, ilang gabing pagpupuyat hanggang ngayon walang ending na pagpupuyat na ginawa natin para lang ma-maintain yung yung requirements ni Lolo kasi hindi naman tayo sikat, guys. Grabe. Kaya naiiyak ako. Gusto kong umiyak doon sa work namin. Gusto kong umiyak doon kasi hindi ko alam na nanginginig. Nag-PM agad ako kay Ma'am Sophia. Ma'am, na-receive ko. Paano ko ba ito i-verify? Ganyan. So sabi siya nga, hintayin mo lang. Sobrang excited ko, binirify ko agad. Tapos yun na nga.
tapos, palagi na lang kung tapos. So, yun na nga. So, I'm so happy, guys. Nagsinishare ko lang yung happiness ko sa inyo. Kahit lang. Kasi yun talagang mami na ay, sorry, basta naiiyak ako sa sobrang thankful ako kay God sa mga lahat ng susupport. Thank you. Sana happy kayo. At sana yung mga hindi pa nakatanggap, matanggap na nila yung pin nila. Or else, mag-manual na lang kayo. Kasi yun, paano nga dito sa Philippines, ang hirap kaya ng wise ng AdSense pin na natin. So, yung journey ko dito sa YouTube, supposed to be Hangal Girls, tatlo kami nito, si Wiser Bat, si Ana Ros. Kaso hindi pala ganun kadali yung ganyan na mag-YouTube sa mga grupo-grupo kasi hindi naman kami sikat or viral na Kaya pinupursige ko na lang ito, pinaghirapan ko na lang ito, at ginawa ko na lang yung content, isa sa mga content ko ang Hangal Girls. So, magpasalamat din ako sa kanila, at yung sa lahat ng mga sumuporta sa akin, at alam ko naman kung sino mga support, yung mga kasamahan ko lang naman na mga YouTubers, sa lahat ng mga mga ka-premiere ko. Thank you guys. And yun na nga, I'm so happy. Thank you, Lord. Thank you for everything. And sana yung mga wala pa, dumating na din yung para sa inyo. And that's all, guys. So, yun na nga, guys. Thank you for everything. Thank you all sa mga nag-support. And that's all. Thank you for watching. And God bless you all. Stay safe. And ano pa ba? God bless your channel. Sana madadami pang ating mga revenues at minsan nalulin ako sa pag may time ako mag-share ako yung journey ko about dito sa YouTube kung paano natin na mini-maintain yung channel natin. So, sa next vlog na lang kasi marami na ako mga sinasabi dito. Pasensya na kayo. Ganyan talaga ako. Kahit ano na lang mga sinasabi ko. So, thank you guys. Thank you for this. For ano ba? Sa pagsama sa akin sa journey na to. Salamat sa inyong support. Bye guys. Thank you. Stay safe. Mama. Bye. 君の虜になってしまえばきっと